Welcome back to my channel. Nagbabalik na naman po ang inyong lingkod upang maghatid ng mga latest at may init na balita tila naglalabasan pa nga ang mga ebidensya patungkol nga sa pagiging pulvoronik ng ating presidente na si Bongbong Marcos habang pilit nga ring pinipigilan ng kuting ahas admin ang pagkalat ng impormasyon patungkol dito. Kagaya na lamang ng pag down sa mga page at channel ng mga vlogger na nagbibigay ng impormasyon sa taong bayan. Samantala, totoo nga ang kasabihang walang sikreto ang hindi nabubunyag, kaya naman kahit anong gawin nila ay hindi pa rin maitatago at mapagtatakpan ang katotohanan sa taong bayan. Para nga sa iba pang mga detalye ay, ano-oring maigi ang buong video. Ngunit kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button pati na rin ng notification bell para naman lagi kang updated sa mga latest at may init na kaganapan sa ating bansa. Ayan, tatangkilikin nyo. Which is true. And I'm so happy. Dahil now, magkakasama na tayo sa bangka. Okay? And the Pulburon video, 2022, nung sinabi ko yung Pulburon video na yan. Di ba? Marami din, tatang, Jotang Genemus, ang dami rin mura, eh, no? Ang dami rin mura na mga nakarating sa akin. ka, da, Sabi ko, okay. Sa tamang panahon, yung pulboron na yan, sisikatan rin yan ng araw. Sisikat din yan. And look at now. You know, when you talk about pulburon, di ba? Pulburon, not the literal pulburon, di ba? You talk about me. I mean, naiisip niyo ko. And now the president, the former president, and the vice president is talking and giving away eating pulburon. So, ibig sabihin mga palangga, ang isang maharlika, you know, ang boljakera na tinake down tayo sa Facebook, pilit tayong kinikitil. Ginurgor ang dalawang Facebook page ko na mahigit pag combined yon like a million more than a million followers yon okay so ibig sabihin kinakat ng gobyerno ni Kuting ang impormasyon makarating sa inyo ayaw na nilang dumami ang makakaalam about pulburon about sa ginagawa ng ka not only the pulburon but karumal-dumal na ginagawa ng gobyernong ito if I'm not effective and if I don't have credibility, mga palangga, hindi magta sa akin ang mga general, ang mga abogado na I don't know them actually. nag message message lang kami. Hindi ko sila, hindi ko sila kilala. I don't bother to ask kung sino sila. Kasi protect, you know what? Kasi pinoproteksyonan ko rin sila. Joseph Umagap, thank you. Pinoproteksyonan ko rin itong mga puting ahas na to. Kasi you know what? Kaya sila lumalapit sa akin to expose this pulboronic at other illegal activities ng mga taong gobyerno kasi nagtitiwala sila sa akin na hindi natin sila ipapahamak. Because the only intention I have here is para ma-expose ang pulboronic republic natin ngayon. So kapag po kayo ay nagbibigay ang dami nag-e-email sa akin Miss Marlica, I hope hindi nyo po exposure pangalan ko ganito ganyan gan ganyan, ganyan I assure you I will protect you at the last you know, drop of my blood okay kasi the reason why ang mga tao takot magsalita dahil yung kanilang kanilang seguridad at naiintindihan ko yan ako na nga sabi ko ako na yung humaharap yung mukha ko na humaharap naniisa sa mga mga puting ahas ko, hindi ako nanghingi ng kapalit. Kasi usually, yung mga nag expose Okay? Let's say, for example, other bloggers na nagsasalta against this, against this politiko or issue, binabayaran sila just to para sirain ito. Pero sa case ko, mga kapapalaga, the pulburonic, hindi ito para sirain si Kuting. Ito po ay issue ng lipunan natin na paano nyo maim ma-imagine na ang isang gobyerno natin, ang isang presidente ay pulboronic? Tignan ninyo, kung si Maharlika ay nagsisinungaling. Ha? Kuting! Napakadali mo lang sabihin sa taong bayan. Ma, I am the president of the Philippines. Okay? And I am not pulboronic. Bakit ang hirap aminin sa ng isang tao ng isang presidente na siya ay hindi nagpupulburon. Napakadali lang yan. Bakit ang hirap nila i-counter ang aking mga akusasyon o yung mga binabato kong issue coming from the puting ahas? Bakit? Instead of sagutin nila ng bonggang-bongga, pasinungalingan nila, kinitil nila yung Facebook page ko. Di ba? Imbis na lumaban sila head on. Head on. Ka ano yung head on? Kasuhan si Maharlika ng totoong kaso, hindi gawa-gawang kaso na katulad ng unang ginawa nila ni Lisa Smuggs at ni Taberna against me. About sa anak ni Taberna na never ever ko namang asinama sa laban. You know? na ang, wala akong libelous case na uh, sinabi doon sa anak. So gumawa sila ng kwento. This is itong sinasabi ko, kung ito ay hindi katotohanan, ito yung pinakalibilos na pwede niyong ibato sa akin na yes, si Bongbong Marcos Jr. ayon sa akin puting ahas at ayon sa mga nakakakita ng video ay humithit at bumuga at lumunok ng pulboron. Not this pulboron na kinain ni Pangulong Duterte. <laughs> Hindi yan. Hindi yan pulburon na yan. Okay? Nakakaloka. So, ngayon, imagine niyo Republic of Pulburon, sabi ni Pinay Transporter, lahat ng ibinatuko, kagabi yung ibinatuko na si Acorda, Anacorda, PNP chief, base sa ating impormasyon, ayon sa ating puting ahas, ay business partner ni zing okay ni zing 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 okay para lang maano natin ni Z I A X Z U A N zing okay na nagpupulbur o, i mean protector ng pulburon o nagluluto ng pulburon the other pulburon that we are talking about di ba ito ay mga libelous case ito ay nakakasira sa kanila okay di ba bakit si General Macanas na wala namang libelous you know, statement bakit si General Macanas ang kanilang kinasuhan na nag ng ganito daw nag-post na nagsabi daw si Macanas na si uh, Browner at si Ana ay kinausap si Marcos Jr. na bumitiw na. Di ba? Walang, wala, walang binanggit si Macanas doon. Eto, this is, I challenge you. 'di ba? I challenge all of you. Congress, Senate, Polboronic Republic, kung hindi totoo ang mga binanggit ko tungkol sa pagiging business partner ninyo. Sa lahat ng mga binanggit ko, smuggler, polboron, uh, yung may mga pampadjarbog na si, yung mga, mga pangalan na binanggit natin, Chandramani, Sayarot, Ma, at marami pang iba. Bakit hindi itong, itong hindi tinututukan ng Kongreso? At ng Senado? Bakit ayaw nyo imbestigahan ang expose ng isang maharlika, okay? Na ang gobyernong ito si Kuting, si Lisa ay tumatanggap ng bribe sa Okada. Na si Kuting, si Lisa, si Tambaluslos, si Altenko, si uh, sino pa ba yung mga kasama niya doon sa you know, sa picture. <laughs> okay na hawak ng mm at iba pang mga ebidensya. Mm, <laughs> 'Di ba? Bakit hindi ito yung tututukan nila? 'Di ba? Bakit itong mga wala namang libelous statement? Bakit ito yung gipit nila at hindi nila sinasagot yung issue? Well, what do you expect mga palangga? Mismo ang Congress ay isang malaking sindikato. Yes. Congress and Senate ay isang malaking sindikato. Kaya wala nang maaasahan ang taong bayan. Bakit isang malaking sindikato? Isa sa mga expose ko last week, last week ba or two weeks ago, patungkol dito sa People's Initiative, yung charter change na isinusulong nila na before magbreak ang sesyon noong December 14 sa Congress ay namigay ayon sa ating puting ahas na kongresista mismo to, dalawang kongresista ang nagbigay ng informasyon sa akin mga kababayan na namigay si Tambaluslo si Martin Romualdez buhay natin yung pangalan Bakalan, tatakot ako sabihin pangalan ng buha ka ng inang duckling na yan so namigay ng dalawang milyon kada isa okay kada isang kongresista and also isa sa mga uh, pang ano niya pang ang tawag dito pang insight niya pang entice niya rather pang entice niya dito sa uh, ito pang entice niya sa mga mga kongresista ay ginagamit niya yung AIX, okay, yung Assistance to Individual in Crisis Situation at yung MAIP, Medical Assistance to Indigent Patient at yung TUPAD, Tulong Panghanap Buhay sa ating disadvantaged and displaced workers under DOLE. So, total dun sa amount na ipamimigay, ni, ipamimigay ng Speaker of the House is 20 million each. Kaya nga sabi ko kagabi, 22 million total na pang entice niya na para i-push ang bawat kongresista na mag-sign nitong People's Initiative na magkaroon ng charter change para what? Ma-maintain sa sa power? And by the way, when you say People's Initiative, it should be People's Initiative, not the tambalos-loses. Lahat yung mga tatambalos-los. Initiative sa Congress and true enough dahil uh, i think kagabi nagsalita si senator Amy Marcos diyan tungkol sa people's initiative na yan na hindi niya sinasang-ayunan at uh, ang uh, sinabi nga niya diyan ha uh, ko lang i think na screenshot ko yung uh, sinabi niya okay uh, <clears throat> ito all right Uh, na sinasabi niya, ni Senator Amy bakit ang tapang-tapang nilang mag-alok? Mag sabi niya, Ay, sabi niya, hindi ko alam. I clearly, sabi niya, I clearly somebody na may talagang hawak niyan sa budget. Sabi niya, so we know that the power of the the purse rests with Congress. So baka yung may access talaga and some semblance of suasion and control over the funds. Bakit ang tapang-tapang nilang mag-alok ng ganito? Talaga bang for sale na ngayon ang ating sandligang batas? Ano ba naman to? Talaga bang grabe naman itong kawalang ito? So definitely, alam ni Amy, ang alam mo, maganda sana yung sinasabi ni Amy na sila sa lungat niya. Pero ang hindi ko lang hindi ko lang gusto ay hindi niya mapangalanan yung pinsan niyang hunghang. Yeah, sino bang may access ng funds? So definitely si Tambaluslos. So, ang hindi lang maganda ay marami pang paligoy-ligoy pa. You have to strike forward! Para sa Pilipino, ito na natin ang jejemonyo. Again, mga kababayan, sino ang unang nag-expose nito? Si Maharlika. Ako ang nagsabi sa inyo na niregaluhan ng Christmas bonus ng dalawang milyon noong December 14 ni tambaloslos ang lahat ng mga kongreso para isulong ang people's initiative o may nagsabi diyan butang inang initiative okay so punta tayo ngayon dadako tayo ngayon sa uh, statement ni Paulo uh, Duterte okay sa statement ni Paulo Duterte kasi kailangan kong basahin ito ito po yung confirmation that Maharlika and her puting ahas ay nagsasabi ng katotohanan meron tayong kredibilidad na pinangangalagaan dito dahil the moment na magsisinungaling tayo dito, kaya ngayon mga puting as, binavalidate natin yung mga information nila. Ibig sabihin, kung ang intention lang ng Maharlika Channel okay, ay sumira ng personalidad, definitely hindi po tayo magtatagal. ba? Diba? Sabi ko nga, I started just by myself and other friends of mine na nagdadadakdakdakdak dito. Okay, sabi ni Pulong, Duterte. Statement of Davao City First District Paolo Z Duterte on the PI movement in Davao City, okay? Spearheaded by the uh, PBA Party List representative Margarita, ito si ano Migaon Nograles, remember that? Si Migaon Nograles. Okay, ang sabi ni Pulong Duterte, ito po liwanagin ko lang. Ito na po yung bunga ng ating expose patungkol nga dito sa pagbabayad pagsusuhol ng uh, tambaloslos ni Speaker of the House Tambaloslos sa mga kongresista para isulong para i uh, coerce okay pilitin na pumirma ang mga Pilipino okay gamit itong mga ayuda 5 okay. gamit yung mga ayuda. Buti sana kung ibibigay nila tong 22 million na ayuda na to, eh shopping na nila yung 2 million noong December. So, okay. Babalik ako. Okay. So, yung tinatawag na People's Initiative, mga palangga, ay, ito pala yung, ano, yung sinasabi ni Pulong. Okay. I would like to inform all Davaueños, most especially in my district. Okay? Ito, pa, ito pala yata. Okay. Sabi niya, sabi ni Polong, I am against this people initiative as this is not the people's voice but the voice of a few who wanted to perpetuate themselves in power. So again, against siya kasi hindi ito boses ng tao kundi boses ng mga tambalos-los dyan sa loob ng Kongreso. Okay, sabi niya, I would like to inform all the Bawenios, most especially in my district, that the House leadership has taken out 2 billion from your NE national budget, okay, for the district and left only a measly 500 million. For the Bawenios. So sabi ni Pulong, gusto daw niyang sabihin sa inyo na mga taga-Bawenios, at dito na nga po nagtatapos ang ating video. Nakakamangha ang mga vloggers na ito na desidido at walang takot sa mga malalaking tao sa bayan para lang magbigay ng kaliwanagan sa taong bayan at mapatalsik sa pwesto ang mga walang hiyang gumagawa ng katiwalian sa ating pamahalaan. Para nga po sa ating viewers, ano ang masasabi ninyo tungkol sa isyu na ito?